What's up everyone and welcome back po ulit dito sa aking channel. So guys, for today's video, ipapanood ko lang po sa inyo. Pinasyalan ko po ulit si Lola Margarita para kamustahin po sila. Ngayon guys, mapapanood nyo sa video na to na si Lola Margarita ay sobrang lakas pa rin at the age of 97 years old. Pero guys, ginawa ko tong video na to para mas malinaw dun sa mga nangbabasa sa akin na kaya po hindi ko po tinulungan magbuhat dun sa kanyang inigib na tubig na isang timba si Lola Margarita dahil po ang kadalasan mga matatanda dito sa probinsya namin is gusto nila may exercise po sila ginagawa na pagka may ginawa po sila nagtatrabaho, ayaw po nila na tinutulungan po sila, which is gusto naman silang tulungan ng mga nakakakita sa kanila, pero hindi po nila tinutulungan kasi yun po ay kagustuhan po ni Lola Margarita o yung mga iba pang mga may edad na po dito sa lugar namin. So guys, kung sakaling talagang may concern po kayo or mababait po talaga kayo, hindi po kayo pakitang tao na yung mga comment nyo is nagpapakita kayo ng inyong pagiging concern, wag na lang po sana nating mag-comment ng mga negative comments kung hindi po natin alam yung talagang reason na bakit hindi ko po tinulungan si Lola Margarita na buhatin yung isang timba na napakadali naman pong gawin sa totoosin. Pero hindi ko po yun ginawa dahil na-amaze po ako na biruin nyo at the age of 97 years old is malakas pa rin. Kayo kaya guys, kamusta? Mga millennials ngayon, maaabot nyo pa ba ang 97-year-olds? Maabot nyo pa ba yung edad na yan? Makakabiyahe pa kaya kayo hanggang 97? Pero sigurado ako guys, yung iba dyan hirap na maabot ang 80 years old. So guys, sa akin hindi ako nagtataka dahil alam ko yung history ni Lola Margarita na sa kapanahonan po nila wala pang masyadong chemical. Unlike po ngayon, maraming acidic, tapos maraming alcohol, more on radiation na po tayo ngayon sa panahon natin ngayon. Yun lang po guys, panoorin nyo po yung video na to, makikita nyo at mapapanood nyo ulit si Lola Margarita. And then guys, makikita nyo po dito sa aking video, screenshot ito, yan, ipinapakita ko po sa inyo. Yan po yung mga comment ng iba't ibang taong nakapanood doon sa short video na naipost ko po sa TikTok. Yan, panay bash po sa akin kung ano-ano pong pinagsasabi, pero hindi ko na po masyadong pinapansin dahil wala naman pong katuturan yung mga sinasabi nila. At saka, ako naman po yung tipo ng taong bakit ko papapatulan yung mga taong makikitid naman po yung utak. So para sa akin yung mga negative comment na yan, na wala namang kasiguraduhan, basta nakapag-comment tama, ito lang masasabi ko guys, mga wala kayong alam, mga tao kayo mapag-imbabaw, masasama po yung ugali nyo. Yun lang po masasabi ko. Sinasabi ko lang yung totoo, masama yung ugali nyo, comment na kayo ng comment, mapanghusga po kayo ng kapwa nyo. Sana magbago kayo. Yan. Palibhasa kasi, iba yung kinalakihan yung mga magulang. Sana napalaki kayo ng maayos ng inyong mga magulang. Na bago kayo dumaktak, mag-comment na kayo ng comment ng kung ano-ano. Pag-aralan nyo po may. Hello mga bes, andito na ulit ako sa Barangay Gutub. Yan. Pangasinan. Ito po yung bahay nung nabidyuhan ko dito na nabubuhat timba, na kaya-kaya niyang buhatin. At nasabi ko ang edad niya is 86 years old. Pero nagkamali pala ako, hindi po pala siya 86 years old. 97 years old siya, and then nabash po ako sa TikTok. So ngayon, balikan natin si Lola. Ito guys, ito pala si Lola Margarita. Ito oh. Yan. 97 years old po yan mga best. Ayun siya. Oh, yun. 97 years old po na, 97 years old na po sila. And then binash po ako sa YouTube, sa TikTok. Pero ang hindi nila alam, ang mga matatanda dito kasi hindi sila yung tipo ng taong pag matanda na is tatambay na lang. Sila mas gusto nilang, ayan. Oh, ang lakas-lakas pa nila eh, oh. Mas gusto kasi nila nagbubot sila, nag-exercise. Oh. Ngayon interviewin natin si Lola. Pero hindi ko alam kung masasagot nila ako ng tama. Pigara taong kila ba eh? Ibig sabihin ilang taon na sila? Pangasinense. 97 kayo. 97 ko nyo. Ayan, 97 sabi ni tita. Oh. 97. 97 ko. Ang lakas-lakas pa po ni Lola, guys. Ayan.
Oh, ayan si Lola, oh. Si Lola Margarita. Oh. Biruin nyo guys, ganyan kalakas yung mga tao dito sa ano. Sa Pangasinan. Dito din sa Malasig. Oh, hindi lang sa Japan humahaba ang buhay ng tao, pero dito rin sa Barangay Gatab. Ayan. Oh, kaya pang manuntok niyan, guys. Hmm. Kamusta yung kabataan nyo ba eh? Ha? Yan marikikinay ka mo. Nung dalaga pa kayo, Kumusta ka? kamusta? Mabuti kanyo ha? Mabuti kanyo. Tagalog, maraming maniligaw kayo noon. Tatlo ang asawa ko kanyo. Asawa ko. Ah, Ilang Para- anak niyo? para- Ilang anak niyo? Tiga anak na kasi. may nanonood sa atin dito. Ha? May nanonood sa inyo dito. Yung babantay. Napapanood kayo sa ano? Babantay na sa kayo. buong Interview na Pilipinas. kayo, wala sabihin yun. Kwarta. Wala sabihin kwarta. Masalita kita na eh. Ayun. Ayun po yung bahay nila guys. Oh. Minsan nagkikwento si Lola. So yun lang guys. Sa mga gustong yung may malasakit dyan na nag-bash sa akin, lalo na nag-bash sa akin, wala naman akong ginagawa masama. Kung gusto niyo po talaga makatulong, pumasya na lang po kayo dito sa aming probinsya dito sa Pangasinan. O ayun, pauwi na po siya ng bahay nila. O yan. Umuwi na siya guys. Pauwi na siya sa kanilang bahay. O, di ba lakas-lakas? 97 po sila. 97 years old. Thank you, yun lang po guys.